Samantala, Idol, clearing operations naman sa Bayambang, Pinaigting Bilang Paghahanda sa Christmas Bazaar. Para sa detalye, kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Task Force Disiplina ng Bayambang, Pangasinan ng clearing operation sa Municipal Plaza bilang bahagi ng paghahanda sa nalalapit na Christmas Bazaar. Kabilang sa mga aktibidad ng grupo ang pagtanggal ng mga lumang tarpaulin sa poblasyon at road clearing sa mga pangunahing lansangan alinsunod sa direktiba ng Department of Public Works and Highways. Tinalakay din sa pulong ang pagpapatupad ng barangay road clearing operations at ang panukalang pagbuo ng TFD sa barangay level kung saan ang mga barangay captain ang magsisilbing pinuno. Ipinisinta naman ng traffic consultant ang resulta ng pag-aaral sa daloy ng trapiko sa Kabayanan. Bilang tugon, iminungkahi ang paglalagay ng mga traffic lights sa mga pangunahing kanto at ang asphalting ng bagong parking area upang mapagaan ang trapiko at matugunan ng problema sa paradahan ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.